Morning mga amigo. Kumusta kayong lahat? Dito po ulit tayo sa bukid. Pagpatuloy natin yung ginagawa natin kahapon. Nag-abuno kasi tayo kahapon, tapos ngayong araw kailangan magpatubig na. Bali dalawang makina yung gagamitin namin. Yung isa nandun sa baba, at yung isa nandun, oh. Pakita ko sa inyo. Dito na sila, Kuya Sunny, saka si Gerald, yung anak niya. Magawa na ng pilapil para yun sa pagharang sa tubig. Ayan si Gerald, magawa ng pilapil. Si Kuya Sunny, yun, may tricycle, nag-ano ng hose ng tubig. Yan, ayun yung ginagawa nilang pilapil. Ayun yung makina. Ang dali nga eh. Ang dali. Yan si Gesani. Buti nahira mo. Buti nahira mo. Nandyan eh. Kailangan kasi isang harangin dun eh. Kaya may pilapin dun. Kapag hindi may narangin, dire-diretso yung tubig. Bali, dalawang araw to na po tubig. Uulitin ko siya bukas para isang basa talaga yung lupa. Tapos yun yung isang makina. Ang bilis natin matapos dito kasi maliit lang ang area. Kasi lipat na yan sa baba. Madalang araw yung natin hanggang bukas. Bili sana tayong abono eh. Bili sana tayong abono. Ano eh? Grabe na. Ayan, lubog na sa tubig oh. Yung tuod na yung Gesani oh. Isang araw nyo to hanggang kay Gerald. Sobra. Nagbawasan doon. Doon mabilis na eh. Dalawa namang makina eh. Baka isa na po pa. Ha? Nagabuno si Diaz sa akin. Ano na? Saglit lang naman. Kalating araw na siguro eh. Dalawa naman eh. Hindi kaya ng araw. Mabilis dito. Sa loob dito. Hindi kaya dalawang araw. Grabe. Dalawang araw yun sa makina. Sa doon, mahirap yung ko. Yung nasa baba. Ang daming ko. Ang ganit makakir ko niya eh. Eh, pag dalawa nga yung makina, kaya yun. Dalawa, isang araw din. Isang araw din. Kurangin tayo ng ito. Yung buhaya oh. Ha? Buhaya. Mali eh. Hindi nga sumaharap talaga.
Tsuh! Inuubos ninyo ang kuwan. Hindi yan maubos. Ito bagong tanim to kay ano, kay Sunny. Hindi sa tayo pa yan. Ito. Ah, mo kumakain. Ano? Baha na, baha. Ano? Talim na ng tubig. Ha? Nadaling ko na. Wala pa December eh. Tingnan mo, hindi makakaahon ang hindi. Hindi makakaahon. Lalim na ng tubig dyan. Kala ko umuulan kanina madaling araw eh. Sinilip ko wala. Ha? Hindi ka maaga? Hindi pag tumaas pa ng kunti ano? Oo. Tatamaan nyo eh. Tatamaan daw niya. Yan. Malayo na yung kay Gerald pag dyan pa din nila, no?
Ayan, tanim ni tatay mo dyan. Sitaw. Tagal din, no? Tuyo kasi yung lupa eh. Tagal din? Matagal din?